Hello guys! May nakalkal akong light dimmer sa mga gamit ko. Actually, matagal na to. Nabili ko pa siya last year. I think around 150 pesos. So, tamang-tama, kailangan ko ng light dimmer. At the same time, pwede natin buksan ngayon. At kokopyahin ko rin yung circuit niya para gumawa ng mas malakas na light dimmer para sa angle grinder ko. Light dimmer speed controller. So, i-test muna natin ito bago natin baklasin. $300 masyado siyang mura sa wattage niya, kaya na-curious din ako kung ano yung laman nito. So, gagamitin natin yung ginawa kong short circuit protector sa nakaraang video ko. Check nyo na lang yung link sa baba ng description. Ito yun. Pa-shoutout din ako kay Maxwell Labasbas. Ito. At kay MG Tech. Thanks for watching my videos po. Kung may gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo. Okay, test na natin yung murang light dimmer. So, since 220 volts pa rin ito, kailangan naka-gloves tayo. So, i-on ko na yung short circuit protector natin. Okay, naka-on. Ayan. Yung mga switch, off muna natin. Ang ginamit kong bulb ngayon is 200 watts. Since 300 watts ang specs nito, so dapat yakang-yakan niya to. So on muna natin yung isa. Ayan. So lakasan ko. Ayun. Okay, nagdidim siya. On natin yung isa pang 100 watts. So, total of 200 watts. Okay, gumagana. Tingnan na rin natin kung anong klaseng waveform ang pumapasok sa bumbilya natin pagka nakadim siya. Tanggalin natin yung isang bumbilya. Tapos lagyan natin ng isang socket para sa oscilloscope. So ito yung perfect sine wave na galing sa wall outlet natin. Ngayon, pag dinim natin ito gamit ang dimmer, so ganito ang magiging waveform niya. Ayan. Kinakat niya yung starting ng half wave. So habang dinidim siya, lumalaki yung kinakat niya. Ayan. So, lalakasan ko ulit. Ayan. Hanggang maging perfect sine wave na siya. Didim ko. Okay. Ayan. Okay. Off na natin.
So bali naka-series lang to. Bali tanggalin ko na yung dahil magsusulat na tayo. Mahirap magsulat ng naka-gloves. So ito yung AC source. Ito yung dimmer. Ito yung bulb. So dalawa yung bulb natin kanina. So tinanggal natin yung isang bulb, nilagay natin si oscilloscope dito. Yan. So yung signal kanina, yung perfect sine wave, bali ganito siya. Ngayon, ikakat niya dito. Habang dinidim mo siya, ikakat niya sa unahan ng every half wave. Hanggang lumabo ng lumabo. Hindi dito. Kaya kahit na nakadim pa siya, 220 pa rin siya. Kasi hindi naman niya kinakat dito. Hindi siya nagkiklip. Nagkakat siya sa unahan. So ang nangyayari, humahaba yung pag-off ng ilaw na hindi natin napapansin. Dahil sa 60 Hz pa rin siya. Okay. Try natin kopyahin ang light dimmer na to. So bubuksan natin. Kaya pala mura siya kasi gumamit sila ng surface mount thyristor. So ito yung thyristor, ito yung diac, limiting resistor, then potentiometer. Ilang ano to, 500k potentiometer, 2.2k na resistor, 1.5M na naka-parallel sa potentiometer. Okay. Ito yung switch mas capacitor. Tetest natin yung capacitor na yan. So ganun lang siya kasimple. So kaya mura siya kasi surface mount. Check ko muna yung datasheet nito. Okay. T0410. Okay. So 4 amperes, 600 to 800 volts. Surface mount. Okay. Mataas ang amperahe niya. 4 amperes na siya. Ang problema dito, hindi katulad ng TO220, nalalagyan mo siya ng heatsink. Ito naka-mount lang sa PCB. Hindi siya makakapag-handle ng full 4 ampere ng diretso. Mag-iinit siya, wala siyang heatsink. Unlike ng mga TO220, madidissipate yung init papunta sa heatsink.
So mamaya gagamit tayo ng TO220 na 4 amperes din, pero 4 na piraso para times 4 ang lakas niya. From 300 watts magiging 1200 watts. So kopyahin ko muna to. Okay, ito yung schematic diagram nito. May mga babaguhin tayong konti para sa ating gagawing mas malakas na dimmer. Ito yung magiging schematic natin sa gagawin nating dimmer. Lalagyan natin ng capacitor as a filter. Wala itong filter. Tapos to connector 1. So ang gagamitin nating triac ay 400 volts, 4 amps din. Ang difference niya, TO220 siya. So mamamount natin sa heatsink. Okay, so diac. Ito hindi ko alam kung ano yung diac niya, pero most of the time 30 to 35 volts lang naman yan. Pareho lang yan. Capacitor. Ang available lang natin ay .683 68 nanofarad. So dito same lang, 500k na potentiometer. Tapos yung limiting resistor niya ay lalagyan natin ng 5k kasi hindi siya masyadong dim dito. So pag tinaasan mo tong resistor nito, mas dim siya. So ito, filter capacitor, lalagyan natin ng yan, para ma-filter lang niya yung ibang spike. So ito yung gagawin natin ngayon. Ito, ang triac na to times 4. 4 pieces siya. Okay, start na natin assemblein. So ito yung mga gagamitin nating parts. Heatsink, PCB, potentiometer, 500k, connector, at mga triac. 4 na triac,
capacitor, dayak. Kulang yung butas ng heatsink natin. Butasin natin. Lagay natin yung mga triac. Lagyan natin konting silicone compound. Nasa isang video ko kung paano mag-test ng triac dito. Nasa ilalim din ng description ang link niya. Okay, nalagay na natin lahat ng piyesa. I-wiring na natin sa baba niya. Ang gagawin natin fuse yung isang strand na lang ng wire.
So, final check. Bali, ang triac natin ngayon, 4 na piraso na nakaparallel lang lahat. Ito yung A2, ito yung A1, at ito yung gate na papunta sa dayak dito. Okay, so itest na natin. Ay, kulang pa ng isang resistor. So ito, kalimutan natin ilagay. Okay, test na natin. So as usual, safety gloves, 220 volts. So i-test muna natin sa ginawa nating short circuit protector. Cord natin. So ang output natin, bali short natin yung output ng short circuit protector natin para lagi siyang naka-on. Okay, i-on na natin ang dimmer speed controller na may 4 na triac na tipo 4 ampere. Ngayon, try natin kung gagana. Nakasan natin. Ayun. Gumagana ang ginawa nating malakas na speed controller, malakas na dimmer. Check natin ang waveform. Okay. Mas dim ito kaysa dun sa kinopyahan nating dimmer kasi yung limiting current resistor niya ay 2.2K lang. Ang ginamit natin is 5K para mas lalong dim. So pagka nilakasan ko yan, magiging buo yung pure sine wave natin. Ayan, pure sine wave. Didim ko. Ayan. Okay.
Okay. So, subukan natin sa angle grinder ko. Kung makokontrol niya yung ikot ng angle grinder. So, ito yung angle grinder. $540 watts. So, tanggalin natin ang talim. Baka maputol ang daliri ko. So, tabi na natin ang circuit protector natin. Okay. Hinaan natin. Tapos, i-on natin. So, pwede nang mas mahina yung speed ng angle grinder. Sukatin natin ang init ng heatsink. Nasa 30 degree lang siya. Mas mainit pa yung palad ko. Nasa 32 degree yung 33 degree yung palad ko. Mas malamig pa tong heatsink niya. Okay. So okay na yung speed controller dimmer na 1200 watts. Actually hindi siya 1200 watts. Mas mataas pa siya doon. Kasi yung 4 ampere ang formula ng power or watts ay volts times ampere. So, ang power natin ay 220 volts times 4 amps ay 880 watts. Baka yung itong maliit na to kaya nilagay nilang 300 watts kasi baka masunog dahil surface mount lang siya. So actually, ang totoong wattage nito 880 watts pero saglit lang dahil mag-iinit siya kasi wala siyang heatsink. So ang ginawa natin ngayon, bali apat na triac na tigpo 4 amperes.
So times 4 mo pa tong 880 watts ay 3,520 watts na. So pwede na rin siyang gamitin sa mga malalaking motor na at least 2,000 watts. Hindi rin magandang sinasagad yung capacity niya. So pwede na rin siya sa mga heating elements. Pwede siya sa mga matataas na wattage na ilaw. Kung gusto mong medyo mag-dim siya, gamit ito. So kayo na lang ang gumawa ng box niya. Pwede nyo rin lagyan ng indicator, light indicator. Pwede nyo isama dito. Oh, sorry. After ng fuse. Yan. Pwede nyo rin siyang lagyan ng switch. Cut nyo dito. Lagyan nyo siya ng switch. Yan. Nasa inyo na yan. So, basta sundin nyo lang to. Hindi ko na masyadong dinetails yung pag-assemble kasi masyado nang matatagalan. Kaya pinas forward ko na lang. So, sana nagustuhan nyo ang video ko. At kung gusto nyo mag-assemble ng ganitong light dimmer speed controller, sundin nyo lang itong schematic diagram. Nasa inyo kung paano nyo na i-design. Actually, pwede siya sa maliit na PCB. Nilakihan ko lang. Kasi ilang components lang naman siya. Napaka-konti lang. Isang resistor, isang potentiometer, isang diac, 4 na triac, isang capacitor, tsaka isang filter capacitor lang. So, paki-like na lang po kung nagustuhan niyo yung video at paki-share na rin po para may iba pang makapanood at matutunan nila yung paggawa ng light dimmer or speed controller. So, subscribe na lang po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. So, thank you for watching.